Higit 30 taon nang ikinabubuhay ni Arnold Nuki ang pangingisda sa municipal waters ng Bataan. Ngunit nitong pandemya, doble ang hirap niya dahil sa mga restriksyon at unti-unting pagkasira ng kanyang mga gamit pangisda. Yung ginagamit ko pong bangka, sira. Manipis lang ako dahil minsan nga wala na akong kinikita, sir. Kasi may kapasanan pa ako. Ang kapwa mangingisda naman ni Mang Arnold na si Raul Layog, 2 dekada nang umuupa ng bangka upang makalaot. Minsan 200, 300. Malaking kabawasan po yun, Subalit ang mga problema ni Mang Arnold at Mang Raul nasolusyonan ng maging benepisyaryo sila ng libreng bangka at lambat project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Naglaan ng 600,000 peso worth ng fisheries intervention ng BIFAR Central Luzon para sa mga mangingisda ng Hermosa, Bataan. Sa mga tinatawag natin mga municipal fisher folk, napakalaga ng bangka. At yung mga lambat na ipamimigay natin, of course, yung gamit nila. At yung mga net naman na nakikita natin, yung mga ano nila sa mga palaisdaan. Kasi alam naman natin na medyo mababa din ang lugar na ito. Handa ring ibaba ng BIFAR Region 3 ang fish processing project sa lugar bilang pag-agapay naman sa mga kababaihan ng lugar. So, yung ating yung value adding na tinatawag natin, yung mga bangus like yung deboning, bottling, yung smoking. Laking pasalamat naman ni Hermosa First Lady Attorney Ann Inton dahil mapalalakas umano ang kanilang aquaculture industry sa mga proyektong hatid ng BIFAR. Ang aquaculture sa ating bayan ay buhay na buhay. Pero nung dahil sa pandemya, medyo apektado po lahat, kaya lahat po ng klase na tulong para sa livelihood ng ating mga kababayan, sa ating mga fisher folks, ay napakalaking tulong para sa amin. Isang pagpapalakas sa sektor ng pangisdaan sa Economic Bounce Back Plan ng Hermosa para sa naging dagok na dala ng COVID-19 pandemic. Patuloy naman ang paalala ng BIFAR na pangalagaan ng ilog at karagatan upang maging masagana ang huli ng mga mamalakaya. Samantala, nangunguna pa rin ang Central Luzon pagdating sa aquaculture production. Sa tilapia catchment pa lamang ay malaki na ang ambag ng rehiyon sa pangangailangan ng buong bansa. 52% kasi ng national tilapia production ay mula sa Central Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News.